Good day, everyone! Welcome to Talk with Leo! So this particular video is all about a whisper game. So sana, alam mo yun, familiar na kayo doon. So ang flow ng game na to ay may isang tao or likod sa likod. This is not okay. This needs to stop. May tao doon sa likod nitong nagvi-video. So siya yung mag-whisper. And then ang gagawin ko, of course, huhulaan ko. Kaya nga whisper game, di ba? So huhulaan ko. Then after 30 seconds, pag hindi ko nasagot, lagyan ng dumi yung mukha ko. That's the consequences. So, or consequence ng game. Ngayon, dapat may nakalagay dito na headphone na malakas yung tunog ng music. So, ilagay dito. O, may music na siya. So, naka-prepared na. So, ilagay natin dito. Ay, balik na. So, ganito. So, nakalagay niyan. Dahil maririnig ko pa rin, mayroon kaming ginamit. Ay, hindi pala ginamit. Mayroon kaming alternative na sobrang husay. Sana, magaya nyo. Magaya nyo. Ito yan, oh. Nilagay nyo. Tapos, tapos ay tunog pa. Malamang lalabas yung sipon ko. Tapos, ilagay siya dito para hindi ko marinig. Tapos, hulaan ko. So, na-gets nyo ba? Yun ngayon yung gagawin natin. Sana matuwa kayo with regards to the video. Keep on watching. 3, 2, 1, go! Okay, start na tayo for the first word. Mayroong word, phrases, at saka sentence. Okay? First word. Timer starts now. Ha? Katingko! Katingko! Agila? Agilalas? Next phrase. Next. Ha? Ha? Pinakbet? Mali. Ano ngayon? Ha? Ala! Ako! Parang saan ako? Ano daw? Ha? Bet na bet? Ha? Wet na wet? Ano yun? Pet? Ala! Pet? Ala, bastos! Bet? Pet? Ano yung pet? Ayoko sabihin! Di ba yun? Ha? Alin? Ano daw? Ala, may parusa na ako! Okay. Next! Word pa din, word. Word pa din yan. Phrase. Phrase na, okay. Wala, phrase? Yung word yan, di ko nasagutan. Phrase pa kaya. Go! Ha? Tong, pakitong kito. Ha? Todo na to! Next! Ha? Wait lang. Una. Ito muna. Parang kasing may sipon ako. Wait lang. Okay. Alam mo, napaka-effective itong bulalo. Okay? So baka naman. Lucky me. Go! Ha? Ina mo? Wait a minute! Ano yun? Ha? Ay, gano'n? Kimchi. Ha? Kimchi. Kimchi! Ni kimchi. Kimchu! Ha? Wala, parang bastos! Ano? Kimchi. Ang kimchi mo! Ano yun? Kimchi. Ha? Kimchi ni kimchi. Wala, iba yung sinasabi mo! Kimchi. Ha? Kimchi. Ano yun? Ha? Kimchi. Ni kimchi. Hindi ko alam! Kimchu! Talo. Kimchu! Kimchi ni kimchi. Ha? Kimchi ni kimchi. Ang ano ni Kimchu? Ang puti ni Kimchu! Ano?
Talo na. Time na. Ano yun? Okay. So, second na yun. Another one. Ano ba naman? Hindi ko masagot. So, isabihin mo sa akin mamaya. Go! Sabi mo na. Kimchi ni kimchu. Kimchi ni kimchu. Kimchi ni kimchu. Damihan mo naman mo. Okay, kimchi ni kimchu pala yun. Ano na ba yan? Kimchi ni kimchu. Pero alam mo, nahulaan ako na sana yun, di ba? Kimchi ni kimchu. Kaso lang kimchi, tapos kimchu. Dapat pinagdugtong pala phrase pala yun. Okay? So, second na. Go! Ay, dito na sa ano na. Okay, phrase pa din yan malamang. Okay, next. Sentence. Next phrase. Sentence. Sentence. Okay, sentence. Imagination mo ang limit. Sentence na. Imagination mo ang limit. Ha? Imagination mo ang limit. Hala, hindi ko mababasa. Ang haba. Sige na, go. Imagination mo ang limit. First Ang word. pantalon mo inipit. First word. First word. Imagination. Ha? Imagination. Hala, hindi ko makuha. Alin? Hoy, mga estudyante ko, hindi ka marunong po talaga ako. Ano yan? Alakas kasi ng music eh. Go. Imagination. Ha? Imagination. Lechon? Imagination. Alimangot lechon? First word. Okay. Imagination. Ha? Imagination. Imagination! Second word. Imagination! Go, go, go. Ha? Mo. Second word to. Mo. Paul? Mo. Po? Mo. Mo. Imagination po? Mo. Imagination mo? Third word. Tama. Imagination mo? Sige, go. Ang. Ha? Ang. Ang init! Talo na. Natanggal. Okay. Kainin na lang natin. Joke lang. Hindi ko makuha. Ang hirap ng sentence. Okay. Wala na. Third word. Sabi mo na. Oo. Imagination. Time na. Ha? Imagination mo ang limit. Imagination mo Cream ang stick. limit. Ang hirap. Hindi ko na maalam yung imagination. Diba? Next. Lagay mo uli kasi natanggal. Okay na yun. Nak, baka mahulog-hulog dito na kung ano to. Pagalitan tayo. So, yan. So, mayroon pa? Sentence ulit. Last na lang ba yan? Last three. Last na yan. Wait lang. Ang init. Ang dumi. Okay. Go. Ano yan? Sentence pa din. Last na lang yan. Last. Okay, go. Uy, marunong ako nun na. Hindi ko lang talaga mababasa. Ang hirap. Parang feel ko kailangan ko ng mag-aral ng lip reading. Go. Ang sarap ng feeling. Ang ate mo. Ang ate mo. Ha? Ay, sarap! Ay, sarap ng feeling mo! Ay, sarap! Ay, sarap ako yun! Kayo na! Ay, sarap ng feeling mo! Go, next! Meron pa? Ay, may habol pa? Ha? Puto! Na may Ha? puto na may buto. May buto! Puto na may buto. Puto na may buto? Puto na may buto yun? Tama yun? Walang galing ko. Sabi ko na nga ba talaga eh. May talent talaga ako nun eh. Pero ang sakit sa tenga, malakas masyado. Baka mabingi ako. Right? So okay na yun. Right? Feel ko tama na yung video na yun. Kasi thank you for watching with regards to this video. See you soon. God bless. Tapos. Isa pa. Do not forget to like, subscribe, and hit the notification bell. God bless!